Wala mo na. Ayan guys, good morning! Yan, magja-jogging ang mga ladies and gentlemen. Early bird. Mas lamang yung lakad guys, kasi ang daming aso. Si Auntie Pasing nakabag pa oh. Hindi mo na kayo kumain ng tayo. Bakit? Pinapasok ka ng kubaya. Nakaready na kayo. Nakaready na yung mga ospital nyo. Ay, dito, parang may daanan dito. Talagpagpat pa po. Tricycle lang. Kaya, gano'n. Hindi ka? Diyan, umot ko dyan. Ang totoo niyan guys, magsitka kami ng sibuyas. Dari lang na nakapata. Sarap maligo. Wow. Doon tayo sa flood control. Check lang namin guys yung flood control. Kung hindi tinipid. Baka mamaya tinurap din. Engineer pala to eh. Ito ang mga engineer yung dalawang lang dalawa. Ilang taga-inspect. Baka tinipid sa materialis antena. Ito kasi bago. Akala ko ba tapos na si Bangge? Ay, may tarin na. Hindi naman sa kanya yata. Hindi man ito. Doon sa gilid dyan daw. Hindi dito. Ay, hindi na ito, ante? Hindi na. Malapit kayo sa buhay sa tabi ito. Pinabandin na lang. Ganda ng talisay na yan, kung naglaki. Kalilim. Diyan sa flood control, i-check nga namin yung gawa mong flood control. Ito ang gawa niya ng Ken? Oo, yung bayad. Ang flood control? Yung bayad, guys. Ang bayad? Inspeksyonin namin kung ano, Kung matibay. matibay, quality. Baka mamaya binili mo lang ng payong. Makurkur-kurod yun ang tubay. Nagtapangadang ito. Nagatigto ka dyan. Pag ng bahay ni ko nunong Ne, dudo yung namatay na ginasabi nila. yung sa balon? Yung sa balon? Dudo yung namatay yung ko nila. Yung ginasabi nila. Ay, alam ko ako. Nagutang na. Tiligayo sa may kubo mo? Hindi. Ano ay? Ay? Kala ko simentado. May hagdan lang pala. Ayun na. Sige. Siniminto nila para mas matibay. Nagasilog mo lang na tagdan na. Pagdala ako lang naggawa nito. Kaya kumapanta dito. Katulis pa nga. Ay, malapan. Kala ko hanggang dito lang. Ay, mo simintuhin nila. Ay, ay, magandang. Ay, kaya lang kung magdaan dito ang tubig. Dapat to, simintuhin nila para mas matibay. Kahit dito pala tayo nagdano. Ito sana yung bungad. Batik sa atin, bago ito lang. Kala ko.
Malapad pala siya. Kaya lang din na simento to. Antay, kung na simento to, kaganda magbilad. Walang istorbo. Ilang kwento, ilang kaban. Maladladan niya, 200 siguro, 300 na. Isang libo to, kaya na. Nakaban? Natin kasgayang pagkagawa. Oh, maganda daw. Nakapasa ka engineer ligaya. Nakapasante, maganda. High quality. Ate Joanne, dalawa kami ng Tiligaya dito. Kabilaan tayo. Ganda ito. Ay, sorry. Tarante. Kaya lang yung mga bungot niya, baka kurkurin ng tubig. Kataas oh. Yung. Ay, may kwan pa rin. May kwan pala. Ganyan na, sininta. Ganda. Uy, at baka kurkurin. Kung makurkur man dito yan. Kaya nga, walang istorbo na. Dito, 200. 1,000 daw. 1,000, kaya na pa. Kaban. Kaba oh. Tapos ito pa niya, oh. Kala ko, Tapos sulo mo pa na, oh. Uwe. kala ko malaglag ka Kuya kung Arnel na, eh. malaglag ka kung maghalo. Akala ko nga ganito lang siya kalapad. Pwede na ko. Ako, Lapad pala. ito, ganito lang. Yan pala. Pero kunyari nasa Rizal Park tayo. Dali na. Okay. Malablamog sa mukha ko. Kaninong project kaya itong control na? Pasado siya ka engineer ligaya. Ito yung yung ginabinta noon kay Kaya nga, megsi nga lang. Hanggang dyan lang. Sinukuha suhol at tanong mo. Sinukuha sa atang. Ang Isla de Peligro. Yan na guys yung lagay ng Isla de Peligro. Ante, kaninong kubo to? Kaswerte ng malapit dito eh. Kung sementoin ka, ganda pag bilara. Palay. Nabaha ka to. Ayun ko na lang. Atakin nilo. Wag, ano to oh? Parang sa yung ginasabi nila. Dapat diretso ito ang sa dulo. Kuling. Siyempre, hindi pa tapos. Man nila. Hindi pa tapos to. Juan, ibang karay. Ibang pa naman siguro. Ibang Ibang kontraktor. Oo. Ibang kontraktor. Hindi natapos oh. Hindi. Parang inano na nila yung mga ganitong project. Parang hinihigpitan na nila. Kasi nagawa ko ng issue na yan. Ganda ng sibuyas no. Kapal. Ayun, no, nagkakon pa lang siya. Talagang kahit saan pakita mo yung talang kapil. Ay, napada rin dito. Ay, nakakita rin. Ang ganda dito guys. Walang pagkapitan. Kaya lang wala kaming kape. Ang ganda sana kung may kape. Tawagan mo kasi siya. Icha mo. Icha mo. Icha mo kasi chat. Tricycle eh. Madala mo kay Cha, kaya naman ni Charles. Wala. Kaya kaya ni Charles. Kasama siya kay Pila Chen, Pila J. Tawagan mo. Sabi mo sila Ah, wala JD. akong load. Pakpak din dito. Ano, kalagaling. Baka matinimang. Ganda ng sibuyas mo ba? Hindi ko ako pang na. Habang wala pang Pag init. umuwi naman ako, pagbalik ko tawagan. Shortcut dito. Shortcut.
sabi din yung parang eh. Nang? Monkey dance daw. Yeah, magti-tiktok daw sila. So, gano'n na ba ako? Okay. Mabauna ako. Hindi ko man makuha. Utang na loob. Udong ka. Kaya sa huli pa. Parang si. Sige kahit ano gusto nagagano lang. Kasi mo nilit siya eh. Dito kaya ate. Dito tayo. Ikon mo. Ah, walang camera isa. Kung may camera ko din isa. Saan? Dito, sumay malapit din. Iwanan. Kainay. Pag-practice mo na tayo. Iangat mo yung paa mo dito. Hindi ko nga makuha. Ayun, oo. Parang nagagano ka. Yan. Oh. Ganun na ako. May urong mong ganun. Ako na ako video pa eh. Hindi mo guru. Ang katras. Ba't kasi nagkatras ka? Iangat mo lang yung kabila. Huwag na magtalon kasi ganun na. Yan yung mas kulado. Lag ka. Subukan mo, antay. Saan sundan ko? Subukan mo, antay, pasay. Yan tayo. Ganyan lang. Ganun daw ate ah. Ganun daw oh. Pababa. Yan. Ate kasi na yun. Basta takagano yung tawanan lang tayo ni Kuya Richie. Ito tagano yung ganito. Para kang king koy, ante, ah. Anong klase talaga? Sea of cloud daw, may sea of cloud. Sea of clouds. Pero makakendo. O, dito tayo. Huwag makalagpas dito kayo. Dito ka sa dula. Sige na kayo na lang. Ay, klase. Wala kang magaling. Wala kang magaling. Ay, ikaw pala dito. Ayaw, para pero kailan ka. Yan. Para palitin tayo. Para hindi tayo makita. Ay! Kanan muna una. Dito ako, dito ako. 1, 2, 3. Ay, baliktad tayo. Ay, ulit! Ulit! Baliktad. Sayaw ng mga king koy. Pagka dyan, oh. Oh. Kanan, 2. Oh. Ito nga. Kanan. Alin? Ito. Oo. Yan. 1, 2, 3. Balik ka na. Nasaan niya sa kaliwa? Magkantay na ako. Magkantay ka mag-window-window tayo para makita. O, kaliwa muna. Ay, kanan muna. Kanan. 1, 2, 3. Nagpala si Juan. Nagpala si Arnie. Hindi masyado nakatago ako eh. Ayan na ang araw. Ay. Gayahin mo na ako. Join me. Ante Pasay. Usod ako dito. Dali baga.
Hindi naman makasurutan ng tipasay. Yeah. Mulawa. Masurutan. Mulawa. Mabilis. Wala na ito mabilis, di ko na masurutan. Ha, kabandam. Nakapawis na rin ako. Ando masang dito ka. Agad. Magkabandam mo, Jelly. Para pang pawis ang tipasay, ang tiligaya. Antay, madisgrasya ka. Hindi mo surutan. Lahat na lang di mo masurutan ah. Join us. Sige, tumay. Ayan, siguro makuha mo na yan. Ay, hindi na maitaas. Hindi na maitaas. Sabi, wag na lang. Nay, saan tayo tinapon niya? Ginapag-anuan ko ng cellphone eh. Baba ka doon. Ante, wag na. Parang Ikaw. kaya nata yung kakunan ko. Di ko. Oh, ganyan na lang. Ganyan. Ibang klase push-up yan. Like, ang tiligaya oh. Kagaling oh. Ayan na, kasta. Kasi nagkakanyag ka. Ganyan oh. Ganon. Diretso lang yung katawan. Ganyan lang. Oh, madus mo yung kwan yung mga mukha nyo dyan sa semento. Ay, sorry, Peng. Dito kaya kayo sa mga mababa. Hindi na ako makabalik. Hindi kaya. Bilis na lang ko na din. Sabi niya, dito ako masarap. Diretso lang ang yung katawan pala. Okay, 1, 2, 3, go. Na-dislocate ang mga braso nyo. Slide na lang kayo dito. Ano ko sa pwede, naglakamog kung alaga. Sige man. Kasi tingnan din kami na eh. Ano yun, antay? Matanda na ako. Ngayon lang ako mag-exercise. Araw-araw ba naman na exercise? Hindi ka ba naman galaba? Ay, ada di So yan guys, pauwi na tayo. Lakad ulit tayo dahil wala tayong service. Kala namin magsundo sila Ate Goreta. Ang daming manananim ng sibuyas. Kaya ni ko siguro. Mami. Magkape na lang tayo sa bahay. Wala kaming nadala dahil nag-jogging naman kami. Pangit naman na mag-jogging na may dalang thermos. Jack, dito na tayo sa ano. Magaling mo magawa ng higdan eh. Nagkasibig na launa ito. Kamamak. Baka kamo maano pa yun o makaba yung Kaya nga. Nakirad. Kala di kanya hindi ko nagi ko. Mas malala naman to eh. May gurugod ako during mo. Masugata. Idamit na pinampal. Buti nga, Hinahabol niya sa... buti nga, nagawa ko sila ng hagdan. Kaninong bahay na ito? Diretso. Kay Ramilo.